Sa pagtatapos ng Women's Month, nagtipon ang ilang leader kababaihan sa St. Scholastica's Academy, Pampanga nitong Miyerkules, March 25. Sa panahong nahaharap ang bansa sa outside threats tulad ng tumitinding tensyon sa Iran at epekto nito sa presyo ng langis, inflation, seguridad at kabuhayan ng mga Pilipino, lalo raw nagiging mahalaga ang boses ng kababaihan. Women, get up, talk, fight, and with courage. Okay? Alam nyo, ang cowardice is very infectious. Pero courage is also very infectious. Pag may nakita kang may tapang, natatapangan ka rin, di ba? Nagkakaroon ka rin ng tapang. Kaya sabi ko, maging matapang tayo mga kababayan para maano natin, ma-infect natin ang buong Pilipinas ng katapangan at ng integrity at ng concern for everybody. Para kay SSA Pampanga Directress Sister Merijan Manansan OSB, hindi sapat ang katahimikan. Sa gitna ng krisis, kailangang magsalita at maging mulat. But the women have more integrity and they have more honesty talaga, no? So, kasi siguro dahil sila ay mga nanay and they are the ones educating their children. Kaya sa akin, malaki ang contribution ng kababaihan na talagang magsalita, mamulat, at magmulat. Sa kanyang pananaw, ang pagbabago ay nagsisimula sa tahanan, sa paghubog ng kamalayan, lalo na ng mga kabataan. Sa temang Women of Substance, Crowned with Courage, She Leads, She Lifts, She Lasts, tinalakay ang mahalagang papel ng kababaihan sa iba't ibang larangan tulad ng law at justice, education, at journalism and community advocacy. Sa larangan ng hustisya, binigyang diin ni CSFP Regional Trial Court Judge Divina Luz Aquino Simbulan ang importansya ng pagkilos laban sa mali, lalo na sa panahon ng kaguluhan. For evil to triumph, it is enough that good men, or should I say, good people, do nothing. So it's not enough that we should be good and allow evil to triumph. If we are truly good, then we must react if there's something evil that we see. Sa harap ng mga krisis, lokal man o pandaigdig, ang pananahimik ay hindi pagiging neutral. Ito ay pagkikiisa sa problema o sa mali. Leadership for me is not about authority. It is about responsibility, about showing that justice can be both firm and compassionate. Sa sektor ng edukasyon, iginiit ni Private Education Assistance Committee o PEAC Executive Director Rodora Angela Fernandez Ferrer na ang krisis ay hindi lang panlabas kundi nararanasan na rin sa loob ng bansa. Knowing that we are at the bottom of all international assessments. In other words, we have condemned them to fail. Dagdag pa ni Fernandez Ferrer, sa gitna ng global issues tulad ng tensyon sa Middle East, mas lalong kailangang ihanda ang mga kabataan. No one will ever be able to truly know what will happen every single day because life is just too uncertain for us to predict what might come our way. But what we can find certainty in is our own ability to act and respond to our external circumstances. We may not know what lies down the road, but we can always choose to do the next right thing. Para naman sa veteranong mamamahayag na si Tonet Orejas, mahalaga ang papel ng kababaihan sa pagsabi ng katotohanan, lalo na kung may disconnect sa pagitan ng itinuturo at ng nangyayari sa lipunan. When we say it's wrong, That great disconnect demands very principled stand from us. At para kay broadcast veteran Sonia Soto, ang laban ay hindi lang laban ng kababaihan. Laban din ito sa pagbabago ng sistema sa bansa. Hindi naman compliance po ang kailangan natin sa bansa natin. At ang tingin ko, ang kailangan natin ay transformasyon. Sa kanyang karanasan, hindi sapat ang mabubuting lider,
kung ang sistema mismo ay may problema. In fact, may mabubuting tao na nagsimula eh. Sa simula ng pagpasok nila sa gobyerno, mabuting tao pa sila, di ba? Pero habang nagtatagal sila sa gobyerno, nagiging nakakain sila ng sistema at nagiging bahagi sila ng sistema at nagiging instrumento at sandata sila ng sistema para panatilihin ang sistema na yon. Kaya malinaw na sa sistemang kinakapos sa karapatang pantao, maraming kababaihan pa rin ang tumitindig para ipaglaban ang katarungan, integridad at kinabukasan ng susunod na henerasyon. Babae ka, hindi babae lang. Aisel Fernando, CLTV 36 News.